Dito na ang complex ko yan. Guys, nandito na nga pala ako sa Balibago sa may complex kung saan ako bababa. At nandito ako nakasakay kay Kuya. Ayan, si Kuya. Si Kuya ang driver. Hi ka Kuya, para isama kita sa vlog ko sa YouTube. Hi! Ibababa po. Sorry po. Yan, anong times mo? Ricky Uragon Vlog po ang aking YouTube channel. Kuya, shoutout ka po. Hello. Shoutout sa mga kapaka-vlogger dyan at saka sa inyo lahat guys. Nandito ako ngayon sa Balibago para makipag-collab sa ating kapwa rin vlogger. Dadayo lang ako rito para makipag-collab. Shoutout po sa mga biyaheng Balibago, Alabang. Ayan, yung mga taga-biyaheng Balibago daw po Alabang, ayan, pwede po kayo dito sumakay kay Kuya. At yung mga taga rito sa lugar na to, hanapin nyo lang po si Kuya, yung po si Kuya. Si Kuya ang driver. Dito na yun ano kaya? Victory. Ito na po ang pinaka-complex. Apo, ito po. Tsaka po yung terminal namin ito po sa harap ng Target. Okay. Sige. Salamat po Kuya. Okay. Salamat. Ingat. God bless you Kuya. Bye-bye.